Yo yo yo, so what is up mga amigo and amiga? So welcome sa panibagong video no, ng ating tutorial ngayong araw. So as I promised last time, ay tuturuan ko kayo no na mag-record. Kung paano gumawa o lagyan ng layer yung inyong video. So as usual, open natin yung KineMaster. Dito tayo sa new project. Then 16:9 open. So first no is open natin yung background video natin o di kaya yung ating main video no. So dito tayo sa hanap tayo ng video. Ito, downloader. Okay. Then, this one. Okay. Ito na yung ating main video or background video. So, ngayon, tuturuan ko kayo kung paano gumamit ng layer dito sa KineMaster. So, click lang natin itong layer. Ayan. Then, may makikita kayo dito is pwede kayo mag-add ng other video o sapawan nyo ng ibang video no sa ibabaw yung video nyo. So, halimbawa, ito. Dito tayo sa video downloader. Cancel. Wait. So, ito yung pinili natin no, na video. Ayan. So, ayan siya. So, pwede natin sa dyang maisapaw. So, pwede natin paliitin or palakihin. So, ito lang yung ating yan, ikiklik. So, ayan. So, ito lang yung gagamitin natin, no. Then, pwede mo rin siyang oops. Ayan. Iklik nyo lang yan. So, pwede nyo siyang maikot. Ayan. So, what else? So, ito. I-click natin to kung gusto mo siyang full screen. Ayan. Ayan. Magiging full screen siya. Half screen. Click. Ayan. Hindi kaya ito sa babaw. Hindi kaya yan. Hindi kaya yan. So, depende no sa style nyo. Off. So, next is, delete muna natin to. So, ito sa yung video, nasa layer, nasa ilalim. So, delete muna natin yan. So, next, layer, FX. So, ito yung mga effect, no? So, dito, yung effect lang is yung basic effects na blurred, no? Kung paano i-blur yung iyong video. Halimbawa, may gusto kang hindi makita sa inyong video. Click mo lang yan. So, ayan. So, dito nasa sa ilalim. No? Pwede mo rin yung pahabain yung length. Ayan. Hindi kaya paikliin. Okay. So, depende sa'yo. Next is yan, pwede mo siyang palakihin or what. Settings. No. Click mo tong settings. So, pwede mong palakihin yung blocks, yung blurredness niya. Or paliitin. Ayan. So. So, ayan. Kung hindi na siya makikita. Ayan. So, depende sa inyo, no? Then, pwede nyo rin itong magpagalaw, no? Ma-animate yung blurred niya. Click nyo lang ito. Ayan, yung parang susi. Click nyo yan. Wait. Ayan. Then, mayroon ditong positive at saka negative yung sa ilalim. So, yung starting natin is dyan sa, no? Yan yung start natin.
Then idadrag lang natin ito. Yan. So drag. Then lilipat natin siya diyan. Then drag ulit. Lipat natin siya doon. Drag ulit, pwede nating paliitin. Drag ulit o di kaya palakihin. Ayan. So play natin. So ayan, nakikita nyo gumagalaw yung blurred niya. Okay, so ayun. Next is delete muna. Click natin to. Then delete. Next layer. Dito naman sa overlay. Ayan. So sa overlay, yun yung mga stickers. Classic lang yung nakalagay dito. Ayan. Pwede kang bumili dito pag online ka ng mga ibang stickers. Get more. So marami sila dyan. Pero halimbawa ito. Ayan. Lagyan natin ng sticker. Ayan. So same thing din, no? Pwede mo siyang pahabain or paikliin yung kanyang clip. Ayan. So ito lang, no? Oops. Idadrag lang natin tong yellow. Click natin yan at itong yellow. Yang yellow na yan. Idadrag natin yan. So pwede natin pahabain or paikliin yung clip. So next, same thing doon sa blurred na kanina. Paliit. Pwede mo siya mapalaki. Pwede mo rin siyang mapagalaw gamit ito. Yung key. At ano pa ba? Ayan. Yung kanyang opacity niya. Pwede mo rin siyang mabago yung kanyang opacity. So, click nyo lang yung opacity. Drag nyo lang pataas. O di kaya pababa. Ayan. Okay. So, yun. And delete. Next layer na gagawin natin is, tuturuan is yung text. Ito. Yung text. So, pwede ka mag-type, no? Ng kahit na ano. Subscribe. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, so hit nyo na yung subscribe button. At yung notification bell, no, para tuwing may bagong tutorial tayo about sa video or about sa YouTube, no, is maging updated kayo. Oh yeah. So same thing din, no, tulad doon kanina sa FX, no, yung pagpa pwede nyo ring mapagalaw yan gamit itong yan yung key. So, depende na sa style nyo. So, pwede nyo rin baguhin yung kanyang font. So, pili lang kayo dito. Drag nyo lang ito pataas. O di kaya pababa. Pili kayo ng font. Ayan. Click. Okay. Pag nakapili na kayo ng font, tulad nito. Ayan. Click nyo yung check. Okay. So, ayun na. Pwede nyo rin maiba yung kanyang kulay. Gamit yan. Then, pili lang kayo ng kulay na gusto nyo dito. Halimbawa, itong red. Ayan. Red. Click nyo yung red. Makikita nyo yan siya sa baba. No? Red na siya. Then, check. Check. Okay. Ano pa? Pwede nyo rin i-on yung kanyang shadow. So, may shadow na siya. Pwede nyo rin glow. Pwede nyo rin palitan yung kulay ng glow niya. Click nyo lang. Green. So, green, no? Green. So, ayan, green na siya. Then, click yung check. Ayan. So, green na yung kung nakikita nyo sa gilid niya. Yung glow. Next is outline. Ayan. So, may outline na siya na puti. So, pwede nyo rin palitan. Click nyo lang itong outline.
Yan, pili lang ka ng kulay, halimbawa green ulit. So makikita niya diyan green, then check nyo. Click yung check. Ayan. Next background. Ayan, kung gusto niyo lagyan ng background color. Next is yung full length. Ayan. So depende sa style nyo. So pwede niyo itong magamit, no, kung gumagawa kayo ng mga video, or I mean mga introduction video nyo, o yung title, no, sa inyong video. So pwede nyo magamit to, depende na sa style nyo. At least ngayon, no, tinuturo ko sa inyo, binibigyan ko lang kayo ng idea kung paano gamitin yung mga tools dito sa KineMaster. So next layer, click. So dito pwede rin, no, mag-draw. Ayan. So dito pwede ka pumili ng kulay. Ayan, depende sa kulay na gusto mo. Then dito, halimbawa, ito, kung pin yung papipiliin mo, no, is pwede ka mag-draw ng kahit na ano dyan. Ayan. So pwede mong ma-erase. Ayan. Pwede, hindi ko pa to nagamit. Ano kaya to? Ayan, erase all na. So ito rin kung gaano kalaki yung pin. Ayan. Oops. So dito kung gaano kalaki. Ayan. Click mo siya. Pwede ka na mag-draw ulit. So, pwede kang dumagdag dyan ng square. O di kaya circle. Ayan. Square tayo. Ayan. Ibay natin yung kulay. Red. Then, check. Then drag lang tayo dito sa loob, no, ng square. Ayan. So yan lang, no. Yan yung mga gamit dito sa layer. Pwede rin kayo ito, yung over voice, no. Pwede kayong mag-dub or overlay yon yung inyong voice gamit ito, no. So click nyo lang. So that's it, no, mga passenger. Yan yung mga paggamit, no, ng tools, no, sa KineMaster. So next time, next video siguro is tuturuan ko kayo ng kung paano gumawa ng introduction, yung simple lang na intro video, no. So yeah, bago ko nga pala nakalimutan, no. Pag okay na yung inyong edit na video, isi-click nyo lang. Kasi nung first video natin, hindi ko na ituro sa inyo. So, click nyo lang yan. Click. Then, pwede nyong i-export. Click nyong export. So, pwede rin kayo mag-pumili ng inyong resolution. Full HD. HD. So, ganyan. Dito yung kanyang frame rate. So, ito yung palaging ko ginagamit, yung 30, no? Dito naman yung 1080p. So minsan sa cellphone nyo, mga passenger, is hindi yan po pwede, no, or wala kayong 1080p. Dati yung aking cellphone na Oppo F9 hanggang 720 lang sa 720p. So HD lang yung kanyang resolution. So depende rin naman yan sa inyong cellphone. So
Ayun, that's all for now, mga passenger. So next time, yung ituturo ko sa inyo is maggagawa ko ng talagang tutorial video na kung paano gumawa ng isang malupit, no, na introduction video. Okay? So that's all for now. Don't forget to hit that subscribe button and hit that notification bell para maging updated kayo sa lahat ng mga video natin. Oh yeah!